Ayla, sobrang hyper pa ng bata. Alas 10 na, Ayla, matulog na tayo. May pasok pa si mama bukas ng maaga. Alas 6 pa ng umaga, pasok ko. Anong ginagawa mo, Ayla? Matulog na tayo. Ayla. Ayla. No? Well, mommy said no. No, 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 no. Clap your hands. Clap, clap, clap. Clap your hands. Clap, clap, clap. Clap your hands. Clap, clap, clap. Wow, good job. No? Let's go upstairs. Bedtime. Ala, sige, linisin mo yung... Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Can you show mommy? Clap your hands. Clap your hands, Ayla. Clap, clap, clap. Wow, very good. Clap your hand. How about saying no, no, no? Ayla, mommy said no? No? No, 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 no. Mommy said no. Ang likot mo na. Baka masugatan yung kamay mo dyan, oy. Say, clap your hands. Clap your hands. Clap, clap, clap. Clap your... Pakita ko sa inyo, guys. Ayan. Yan, nagkalat yung mga plastic na container kasi. Ito yung paborito niyang spot na pumunta dito. Marunong na siyang magbukas ng cabinet. Yan, ang kinagagawa na Ila. Ang kulit. Minsan, nung tawag dito, nung isang araw, nagulat kami, pumasok siya doon sa loob kasi may inaabot siya sa pinakasulok ng cabinet. Hindi niya maabot. Pumasok siya sa loob ng cabinet. Ayla, let's go upstairs. Bedtime? Alas 10 na eh. Ayaw pong matulog ng bata. Let's go upstairs, Ayla. Ayun, ayaw pong matulog. Sobrang hyper niya pa. Oh no, hindi pwedeng ipasok yung kamay dyan. Baka maano eh, natatakot ako. Baka medyo may matalim na metal dyan eh. Hindi pwede ipasok yung kamay. Let's go upstairs. Let's clean. And get ready for bed. Come on, it's 10 o'clock. Ayaw pa matulog. Sobrang hyper pa ng batang to. Ayla, hindi pwede ipasok yung kamay dyan. Mamaya masugatan yung kamay mo. Halika na, pasok na tayo. Akyat na tayo sa taas. Bedtime. No? Di ba sabi ni mama hindi pwede? Saan na naman punta mo? Yan na naman, sarag. Let's go upstairs. Come on. It's bedtime. No, not in the bathroom. Not in the bathroom. Yan siya. Dahan. Bye. Mommy's going upstairs. Bye.